The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nasa likod ko ang kakailwento sa illegal na droga ating nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, kasama natin ngayong hapon si Emily Lorenzana at ang kanyang alalahanin ay ang natamong bali ng kanyang kapatid na si Aisa Susa matapos itong madisgrasya sakay ng motorsiklo. Dahil sa aksidenteng ito, ang kaliwang paa ni Aisa ay kinakailangan sumailalim sa isang operasyon. Magandang hapon, Ma'am Emily. Magandang hapon po, sir. Ako po si Emily Lorenzana. Humingi po ako ng tulong po sa Ako Bicol Party List po para po maoperahan po ang kapatid ko po, sir, na si Aisa Sosa po. Kasi po, yung asawa niya po, sir, naoperahan din po sa ulo. Si Aisa na lang po, sir, ang naghahanap buhay po. May 3 po siya, sir, na anak. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, nang madisgrasya po ito ay magkasama po itong asawa niya at si Aisa. Opo, sir. Opo. Maaari nyo bang maikwento sa amin, ma'am, paano po nangyari itong aksidente? Ano po, 9 AM po, sir, papunta po sila ng Legazpi. Kukuha po sila, sir, ng paninda po na manok. Opo. Tapos pagdating po sa barangay Tabon-Tabon, Daraga Albay po, may mabilis daw pong kotse, sir. Tapos umilag po yung asawa niya, sir. Tapos Opo. nakatama po sila, sir, sa may likuran pong bahagi ng jeep. Tapos ito po, sir, na kapatid ko, tumilapon po siya sa malayong lugar po, sir. Opo. Pero nung mga oras na yun, ma'am, may mga suot ba itong helmet? Lalo na itong asawa po niya na sinasabi niyo may fracture po sa ulo. Mayroon po, sir, yung helmet po, sir, nakatalsiklin po sa malayo po, sir. Opo. So, araw-araw po talaga ay nagbabiyahe po ito from Pilar to Legazpi para kumuha ng kanilang negosyo. Hindi naman po, sir. Pag may order lang po, sir. Opo. Tapos nung mga oras na yun man na aksidente po sila, agad naman itong naidala sa ospital. Opo, kasi tinawagan po ako ng kaibigan ko po na yung kapatid ko daw po, wala pong malay, nasa ambulansya na po, sir. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, ay kasabayan lang itong jeepney nitong motorsiklo na sinasakyan nila Aisa. Kumbaga, iniwasan lang itong humaharurot na kotse at hindi napansin itong nasa unahan niyang jeep. Kaya doon ito tumama sa likuran. Opo, sir. Doon po tumama, sir, sa likuran ng jeep po. Opo. Sa ngayon, ma'am, may natanggap naman po ba na tulong mula doon sa jeepney? Wala po, sir, kasi ito po, sir, na bayaw ko. Wala po siya, sir, na lisensya po, sir. Natakot daw po siya, sir. Tapos yung jeep po, sir, umalis na po. Opo. So, ibig sabihin, wala po itong lisensya, itong asawa po ni Opo. Aisa. So, Opo. ibig sabihin, hindi na hinabol pa itong jeepney driver kasi alam niya sa sarili niya, meron siyang negligent kasi Opo. wala siyang dokumento na Opo. nag-drive po siya ng mga oras pong iyon. Wala na po, sir. Kaya wala po talaga kami, sir, na choice na
ito na lang po talaga sir ang pag-asa namin na ako Bicol Party List po sir para po maoperahan na po siya kasi sabi po ng doktor baka daw po maging cancer po pag matagal-tagal na po. Opo. So, ibig sabihin, kamusta na po itong si Aiza, ito pong kapatid po ninyo? Ngayon po sir, nasa bahay po siya, anong tawag po noon sa Tagalog? Nag-ano siya sir, kamang po. Ah, okay. Gumagapang. So, gumagapang na Opo, lang po itong... Gumagapang po siya sir. Opo. So, ibig sabihin, nakalabas na po itong ospital, kinakailangan na lang po ng operation. Opo, kailangan po talaga sir ng stainless po. Opo. So, kailan pa dapat ito maoperahan, ma'am? Itong si... Ang schedule po talaga sir, sabi po sa akin ng orthopedics po, as soon as possible po. Okay. So, dito lang sa kaliwang bindi itong... Opo, sa kaliwang binti po sir. Sige. Magandang hapon po, Nanay Emily. Opo. Opo. So, ngayon po, si Aiza, malala po yung natamo niyang sugat after po nung aksidente. Malala po talaga Opo. madam. So, kumusta naman po yung asawa ni Aiza? Ganon din po ba kalala? Ano po yung tinamo niya din sa katawan? Yung asawa po niya ma'am, yun po ang nauna pong na-aksidente bago po yung asawa niya, bago po si Aiza po ma'am. Yung asawa niya po ngayon madam, nakakakilos-kilos naman po. So, nakakakilos yung asawa. So, meaning to say, mas malala yung tinamo po ni Aiza. Opo, mas malala po talaga madam sa kapatid ko po. So, eto pong asawa ni Aiza, nakalabas na sa ospital. Opo. Mhm. So, ano daw yung nababanggit mo kanina na kailangan mag-undergo ng operation itong si Opo. Aiza. So, anong klaseng operation daw yung kinakailangan? Ano daw po ma'am, ang hinihingi po lang talaga namin pong tulong, yun po ma'am na stainless ta. Ano po, masyado po ma'am na malaki po, wala po talaga kaming mahingian po madam ng tulong. Kaya yung AKB na lang po talaga madam ang pag-asa namin para po sa stainless lang po talaga Opo. niya. So, malaki yung tiwala nyo sa Ako Bicol na yung Ako Bicol yung makakatulong para masagot yung operasyon Opo ng kapatid ma'am, mo. opo ma'am, malaki po talagang tulong po namin sa AKB. Kahit noon pa ma'am, lagi na po namin binubuto sa party list. Opo. Ang So, AKB po ma'am. So, sa pagkakakilala mo, noon pa hanggang ngayon, Opo. talagang ang Ako Bicol Party List ay talagang tumutulong sa mga nangangailangan. Opo po ma'am, marami na po talaga siya ma'am natutulungan. Ayun. So, kayo nanay, buhay na patunay na talagang ang Ako Bicol Opo. ay talagang nakakatulong. So, ngayon, umaasa po kayo na kayo naman mismo ay matutulungan at itong kapatid mo. Opo po ma'am, umaasa po talaga Opo. kami ma'am. Sa amin po talaga ma'am, Ako Bicol po ma'am, wala na po talaga siyang katulad. Siya talaga po ma'am ang tumutulong po ng automatic Opo, po opo. talaga. Ate, balik tayo kay Aiza. Nung nakita Opo. mo yung kapatid mo na gano'n yung sitwasyon, ano yung naramdaman mo? Siyempre, ilan yung anak nila? Tatlo po ma'am. Tatlo, so maliliit Opo. pa. Ang bunso po ma'am, magna 9 years old po. Mhm. Pang ilang kapatid mo itong si Aiza? Ano po siya ma'am, bunso po ma'am. Bunso. Sa lahat na rin. So, Opo. ibig sabihin, iba yung trato nyo sa kanya. Ibig sabihin, Opo. masyado ninyo siyang binibaby ng mga panahon na bata pa. Opo talaga ma'am, kaya masyado po ako. Nadadalan ko po siya sa ospital. Hindi na po siya makatayo. Tapos pinadayapiran ko po siya. Yan pa. Opo, so awang-awa po kayo sa kapatid po ninyo at talagang gumawa po kayo ng paraan para makahanap po ng makakatulong po sa pangangailangan po ni Aiza. Kaya ano po talaga ma'am, ito na lang po talaga ma'am na AKB ang pag-asa ko po ma'am para po sa kapatid. Opo. So sa ngayon po naparehas po yung mag-asawa, yung asawa niya po nagpapagaling, tapos si Aiza po meron pa pong kailangan na i-undergo na operation. Paano po natutususan nila yung, siyempre yung pangangailangan po ng kanilang mga anak, tapos ngayon meron pa pong gamutan. Ako po ma'am, nagtitinda po ako kahit ano ma'am, mga gulay po ma'am. Yung ano, pinapatinda po ako madam ng kumari ko. Sa akin lang madam yung dilensya po baga ma'am. Opo. Halimbawa po ma'am ngayong maghapon, nakadilensya po ako. Bibili po ako ng 5 kilong bigas. Inaatay ko po. Opo. So, ganun kahirap ang ginagawa niyo po, ma'am, para matulungan niyo po yung pamilya ng kapatid mo. Napakahirap po talaga ma'am kasi po ako po yung bunso ko pong anak. Mag 7 years old pa lang po.
Opo. So nahati po yung, parang yung obligasyon nyo po na doble. Aside doon po sa mga anak ninyo, meron pa po kayong mga pamangkin na inaasikaso din. Sa totoo lang po, ma'am, hirap na hirap po talaga ako kasi mahirap din po kami, ma'am. Kaya iniisip ko na lang po, ma'am, wala po talaga sa kanya, ma'am, tutulong na iba. Opo. Ano pa man, ate, kapatid ay kapatid. Ano po? Opo. So, ganyan talaga, ate, ang pagmamahal ng isang ate sa kanyang kapatid. So, ang kahilingan mo ay matulungan po kayo sa operasyon. Opo, yun kahit po sa mga pagkain po, okay, wag na po yun. Basta po yung sa stainless lang po talaga, madam. So, nasa magkano daw ito? Yung estimate sabi ng doktor. May na po, sir, may binigay na po si Doc, 916,500,000 po, ma'am. Halos 1,000,000 ang kinakailangan po Opo. ninyo. So, lumapit po kayo sa AKB sa pagnanais na ang AKB na lang po yung pag-asa po ninyo Opo, na sir. matulungan po kayo dito sa Opo. operation. AKB na lang po talaga po, sir, ang pag-asa namin. Wala na po talaga. Opo, sa tuwing kinakausap niyo po itong si Aiza, ano po yung sinasabi niyo sa kanya na may pag-asa pa? Dati po, sir, iyak po siya ng iyak. Talaga po, sir, na sumisigaw ko. Sabi niya, sir, wala na daw pong pag-asang buhay niya. Tapos, tinitingnan niya po, sir, yung 3 anak niya. Sabi niya, paano ko kaya sila bubuhayin? Ngayon po, sir, yung cellphone ko po, pasira na, nakita ko po yung EKB. Doon po, sabi ko po, kahit hiyang-hiya po talaga ako, sir. Sabi ko, tatanggalin ko ng hiya ko para sa kapatid ko talaga, sir. Opo, alam niyo po, nanay, ang paghingi po ng tulong ay hindi dapat ikinakahiya. Lalo na para po sa kapatid mo na nangangailangan, mas masama na, mas ikakahiya yung nagnanakaw at gumagawa ng masama. Pero ang paghanap po ng makakatulong ay hindi po yan masama. Lalo na, ang nilapitan niyo po ay ang Ako Bicol Party List. Dahil Opo, po dyan, idol ko talaga yan, madam. Apo, Ako, dahil po bigyan dyan, po talaga. dahil po dyan, nanay, para sa kailingang ito, kasama natin ngayon si Ma'am LV Sereño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, magandang hapon kay Nanay and sa inyo, Mr. Remy. Magandang hapon po. Opo, mas maganda ka pa sa hapon, Miss LB. Kahit walang make-up, talagang nag-glow. Alam mo, ang partner, Miss kasi LV. biglaan, di ba? Biglaan yung Biglaan. tawag sa kanya. Kaya takbo ka agad siya dahil ang obligasyon ni Ma'am LB at ang kanyang pinaka-obheto makatulong sa ating mga Sa ating mga kababayan. kababayan. Ayan, Ma'am LV, narinig niyo po ang aming usapan na nangangailangan po ng operasyon ng kanyang kapatid. Ano po yung maitutulong ng Ako Yun din Bicol? po, lagi kong sinasabi, yun po ang sabi sa atin ni Kong Saldi, na Kong Garbin. Lahat po ng kailangan tulungan, itutulungan natin. Si Kong Saldi po nagbigay na ng malaking fund sa BRSMC para po yung mga katulad nating indigent families, indigent patients. Mailibre po natin Nanay, yung pong stainless ng kapatid niyo, wag niyo pong paproblemahin kasi sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa AKB. I-refer po namin kayo sa DSWD as yung guidelines po kailangan natin sundin. Maraming Pero salamat rest po, assured ma'am. po, nanay, na wala kayong babayaran, ha? Maraming salamat po, ma'am. Lalong-lalo na po sa iyo kasi po kanina po talaga ninervyos po talaga ako as in. Ang bait niya pala, sir. Diyos ko po. Unang beses nyo pong magpa-interview sa ganito pong Opo, ma'am. First time po talaga, first time. ma'am. Diyos ko. Sa lahat naman ng first time talagang naandyan yung kaba. Ano, Nay? Pero kitang-kita nyo yung sarili nyo sa camera. Tingnan nyo, ma'am. Tingnan nyo po. Yan. Diba? Lumalabas yung dimples nyo. Ayan. Wala pong pangit, Nay. Ano po yung masasabi nyo po? Masasabi ko po, maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po. Lalong-lalo na po kay Congressman Saldi ko po. Yun. At syempre, kay Miss LB, dahil siya po Lalong-lalo yung na po naging kay tulay. Ma'am LB po, ma'am. Nanay, huwag niyo po akong pasalamatan. Tagasulat lang po ako, Ang gagawin po natin, nanay, pagbalik natin ng BRHMC, lalakarin natin lahat ng kailangan para ma-zero balance po kayo. Opo. Dadaan lang tayo ng medyo may dadaan ng proseso, pero po, rest assured na ang sabi ni Kong Saldi and ni Kong Pido, tulungan kayo na maging zero balance na wala kayong sasagutin kahit piso. Ano po? Ayun. Opo, maraming Ang salamat pagkain lang po, nyo ma'am. ang problemahin natin, and then yung mga gamot po sa operasyon, upon admission, yung mga test na gagawin, ililibre po natin. Opo. Maraming salamat Huwag po, na po ma'am. problema. Lalong-lalo na po sa AKB Party List po. Opo, Ma'am LV, kung meron kang mensahe kay Ma'am, kasi nakikita natin na talagang mapagmahal itong kapatid sa kanya. Kasi si Ma'am LV talagang, kung hindi nyo po nalalaman, si Ma'am LV talagang mapagmahal din na kapatid sa kanya mga kapatid. Kasi maga kami iniwan ng nanay namin, maliliit pa sila. Ako na yung nagpalakas sa kanila. So, alam ko po yung nararamdaman ng kapatid bilang panganay. Alam ko yung nararamdaman ng mga kapatid na panganay sa mga bunsong mga kapatid niya.
once na nangangailangan ng tulong, kailangan talaga natin nandun tayo para sa kanila. Yan ang tunay na pagmamahal ng kapatid sa kapatid. So, kumusta po ate ang pakiramdam mo ngayon? Sa ngayon po, tuwang-tuwa po ako, ma'am, para sa kapatid ko po. Hindi na po ako mamamroblema araw-araw kasi po, ma'am, bago po matulog. Ang tagal ko talaga, ma'am, makatulog kasi tinitingnan ko po, ma'am, yung sitwasyon po ng kapatid ko. Tapos yung 3 anak niya po, talagang kahit kapatid ko po siya, ma'am, ako po talaga, ma'am, yung nahihirapan sa Opo. sitwasyon po. Opo. So, talagang yung malaking halaga ng pera, parang di mo alam kung saan mo kukunin. Opo, Pero talaga, gusto mong matulungan yung kapatid mo, kaya gumawa ka ng paraan at lumapit ka sa Ako Bicol Party List. Opo, ma'am, kahit po, alam mo po, yung ma'am, talagang kabang-kaba po talaga ako, sabi ko, para po sa kapatid ko, gagawin ko po ang lahat. Kakapalan ko po talagang mukha ko. Ayan. So, may bunga naman ang maganda po. Yung sabi mo na kinapalan mo yung mukha mo, pero hindi po yun masama. At huwag nyo pong ikakahiya yon. Dahil kami po ay saludo po sa inyo dahil mabuti po kayong kapatid. Sa ngayon po, ma'am, maraming salamat po, especially po sa Ako Bicol Party List po, ma'am. Ayan, punong-puno ng pasasalamat Pasalamat si ate. sila. At hindi pa po dyan nagtatapos sa ate ang aming pong tulong. At dito po, sigurado magpapasalamat pa po kayo. Tanggapin nyo rin po itong bigas na handog po sa inyo ng Ako Bicol Party List. Ayan, at partner, maliban sa bigas, meron din siya na gardenia bread na galing sa Gardenia, Philippines. Ito ang tinapay na kahit walang palaman, Masarap. Ayan, ate, kaya nyo pong bitbitin yan. Raming No words can express. Ayan. Sige Wala lang, po ate. ako masabi, ma'am, basta po, thank you very much po talaga. Thank you very much po sa Ako Bicol Party List po, lalong-lalo na po kay Congressman Saldi ko po, tapos kay si Sir Guarin po, ma'am. Garbin po. Garbin po. Ayan, iba po si Guarin. Ayan, opo. Okay, sige nga ate, kung gusto, kung talagang labis yung pasasalamat mo, kung meron kang kanta para kay Congressman Saldico at Congressman Pido, ano po yun? Kahit maiksing linya lang po. Sige, para mawala po yung nervyos niyo po, i-convert po natin yung kasiyahan mo sa isang kanta. Alam niyo po yung kantang Salamat. O sige, yun na lang ate. Para po kay Congressman Saldi ko po, ito lang po masasabi ko. Salamat, salamat. Yung partner. Sariling version. Sa sariling version siya. At least, yung pasasalamat talaga nandun. Akala ko, Di ako marunong parang sasabay na tayo. Sasabay na tayo, yung susunod na eh. Alam mo, partner, yung nasa isip ko yung salamat. Ikaw, iba naman salamat. Salamat. So yung kay Yeng. Kanya-kanyang version tayo, partner. Pero ang pinaka-importante, yung pag-express ng ate ng pasasalamat. Pasasalamat talaga. Sa Ako Bicol Party List. Mabuhay ka, ate. Maraming salamat po. Again po, maraming salamat po talaga sa Ako Bicol Party List po. Ayan. Wala po walang akong masabi humpay po. na pasasalamat. Pasalamat. Maraming salamat din, Ms. LB Sedeño, ang Thank you coordinator so ng much Ako Bicol Party List. At ayan, nanay, meron po kaming staff na aalalay po sa inyo hanggang sa Opo. mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo, thank you very much po, sir. Parang hindi matatapos yung pasasalamat ni ate hanggat matapos yung programa natin, partner. Apo. At kung meron kang mga kababayan na nangangailangan ng tulong medikal, nandito po ang Ako Bicol Party List. Handang tumulong po sa inyo. Isa ka pong marites. Sa kabutihan po. Ayan. Opo. So, imarites mo na ng Ako Bicol Opo. Party List ay laging handa sa pagtulong sa ating mga kababayan. Opo, thank you very much po. Maraming salamat po. Hindi na tayo matatapos Yan, sa matatapos salamat. sa Thank you pasalamat. very Sige. much. Maraming salamat po, ate. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, mag-asawa sa Masbate, inaalala ang operasyong kinakailangang isagawa sa kanilang anak na 11 taong gulang pa lamang. Ang buong detalye ng kwentong ito, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan
ay saro pong inisyatibo kan ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang ating tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon, kasama naman natin ngayong hapon si Jessa Manlapas at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang pamangkin na si Rowena, 11 taong gulang mula sa Milagros, Masbate. Magandang hapon sa iyo, Jessa. Pakilapit lang yung microphone. Okay. Magandang hapon po sa inyo. Apo, okay na yan, okay na yan. So, kumusta ngayon yung sitwasyon, Jessa, ng pamangkin mo? Yung pamangkin ko kasi po, iniinda niya yung bali niya sa kaliwang braso. Yun yung iniinda niya. Opo. Bakit ano ba yung nangyari? Bakit iniinda niya yung masakit niya dyan sa braso? Kasi po, nalaglag po siya sa hagdan ng alas 4 ng umaga. Hagdan ng bahay niyo? Ng bahay nila po. Ng bahay nila? Opo, opo. So, anong oras? Mga 4 a.m. in the morning po. Oh, so ganun ka early, nalaglag siya. Bakit gising na kaagad siya ng Gising mga oras na yon? kasi pupunta po sila sa school. Oh, so sobrang aga, gumising ng bata dahil desididong pumunta or pumasok sa eskwelahan, nahulog siya sa hagdan. Opo. Gaano kataas ba itong hagdan na nahulugan ng... Parang ganito po kataas. So mababa lang, pero kaya lang, syempre, bata pa, no? So, bumagsak siya. Bumagsak siya tapos na ano niya yung kamay niya. Yung kamay niya. So, dahil doon, nabali yung kanyang kamay. Braso ba? Yung elbow niya po dito. Yung main joint niya po, yun yung nabali ba yun ano. So, simula nung na-aksidente, nahulog itong pamangkin mo, hanggang ngayon, mga ilang... Almost 1 month na po. Almost 1 month na. So, nasaan ngayon itong pamangkin mo? Nag-school pa po kasi yung 1 month namin na pinunta namin dito is yun yung absent siya sa school. Then for now na hindi pa po wala pa pong schedule sa operation, nag-aral muna siya kasi gusto niya lang mag-aral. So, mag-iilang araw na? 2 buwan na? Okay, so magdadalawang buwan na, hindi pa rin na-operahan yung pamangkin mo. Pero pumapasok pa siya sa paaralan. Ganun kadedikado, kadesidido, etong pamangkin mong mag-aral. Pero, ano daw yung sabi ng doktor? Sabi po dun sa BR, pag na okay na daw yung mga papers at nung payment niya, doon na po magbibigay ng schedule. Pero ano sabi ng doktor patungkol sa bali ng bata? Ano po, iano siya for operation po, stainless po yung kamay niya. Para ma-fold yung elbow. Opo. Malala daw yung sitwasyon. Opo, malala na yung niya kasi may mga laman na nabubuo doon. Oo, kasi magdadalawang buwan na, no? So, ang kailangan, sabi ng doktor, kailangan ng madaliin yung operasyon. Opo. Maitanong ko lang, ma'am, dahil sinasabi niyo sa amin na nagpatuloy itong sa pag-aaral si Rowena. Kamusta siya? Paano niya nakapag-aaral siya? Ito naman yung ginagamit niya sa pagsulat. Ito, steady lang siya as hindi rin ginagalaw. Pero kamusta yung kamay niya? Meron bang pagbabago? Ano yung protection? Wala po siyang nilagay na kahit anong kasi hindi na po gagalawin. Pag naoperahan na po, amo na siya. So walang bandage man lang, wala. So talagang pangharang. Paano kung nasagi ng mga klase niya or nakakatama sa... Iniingatan niya. Niremind lang namin siya na hindi niya masyadong anuhin. Pero sa ngayon, meron ba siyang iniinom na gamot? Wala po. Wala pa. So wala Bakit po, ma'am? Hindi ko po alam. Opo, sa tuwing nakikita mo siyang nahihirapan, ano po yung... Sabi ko,
Sabi pa nun sa mga kapatid ko, hindi na daw pag kay wala kasing pera. Tapos, sabi na ako, nung umpisa na natin magpa-check up, ituloy-tuloy na natin. So ang sabi nung ibang kapatid ninyo, hayaan na lang. Dahil sa walang pera. Ganun, Pero kahirap ang buhay. Pero nung ma-accident itong si Rowena, ay agad naman itong naitala sa ospital. Hindi po, nadala siya muna sa mga, Yung may yung hilot. Yung hilot po. Idinaan lang sa Opo. hilot. Sa traditional way bagat sa Pero nung idala na ito sa doktor, nung nakita sa may siya X-ray. po. Sa X-ray nga, dislocation and then may fracture po ng mga bones. So kailangan na talaga itong Opo, idaan sa operation. Doon po sa amin sa Masbate, ni-refer agad po dito. Diretso na sa BR A na week daw. after, ngayon lang kami nakapunta dito kasi yung pera. Buti na lang ate, merong tiyahin na Tiyahin. nagpursige na ipatingin sa doktor. Kasi base doon sa kwento mo, yung mga kapatid mo, parang Nawalan ng pag-asa. hayaan na lang kasi walang pera. Buti na lang hindi po kayo tumigil sa ganong desisyon. So labis yung naawa ka dito kay Rowena. So pursigilo talaga siya sa pag-aaral, ma'am. So pero itong mga magulang niya, ano po yung pinagkakakitaan? Anong trabaho po nito? Magsasaka po yung kapatid ko. So kapatid mo yung lalaki? Opo. Yung lalaki. Tapos yung asawa niya wala din trabaho. Kaya ganun. Nag-ano na lang kami po na magpunta dito sa inyo para humingi ng tulong. Opo. So, ikaw ma'am, meron ka na bang sariling pamilya? Wala po. Okay, single. So, ikaw na yung nag-aasikaso hanggang... Opo, nag-aasikaso po ako sa mama ko. So talagang mo na yung mag-asikaso sa pamilya, Kaya siguro hindi ka na naghanap ng mapapangasawa. Pero meron naman na boyfriend. Wala, So, ayaw, hindi. oo. Kumbaga, ibinaling niya lang dito sa mga pamangkin niya yung pagmamahal. Tama po ba, ma'am? Ano yung trabaho mo? Yung 1 year na po ako hindi nagtatrabaho. So paano Natigil mo? ka? Yung last po, naging community house implementer po ako sa amin. Tapos po, nung namatay po yung papa ko, nag-resign po ako. So parang nang bigat-bigat ng mga pinagdaanan nyo, Kumbaga, namatay may yung pinagdadaanan tatay pa mo, siya. may sakit yung nanay mo, ikaw yung nag-aalaga, tapos eto na naman, yung pamangkin mo. Paano mo nakakayanan? Na syempre, hindi ka na nga naghanap ng boyfriend, hindi ka na nagkapangasawa, pero yung bigat na pinagdadaanan mo ngayon, yung responsibilidad na andyan. Palagi lang po tayong humingi ng tulong sa itaas. Kaya alam naman natin po na andyan siya palagi, tutulungan tayo. Tama ka dyan, ate. Tama ka po dyan sa desisyon. Okay. Pero sumagi naman ba sa isip mo, ma'am, na tanungin ang ating mahal na Diyos na kung bakit sa pamilya nyo yung sunod-sunod na dagok na ito? Hindi po natin maiwasan tanungin yan minsan, lalo na kung wala tayong mapagsabihan. Wala tayong mapagsabihan na iba or kahit yung kapamilya mo, hindi mo rin masasabihan ng mga silent battles mo. O yun. Kasi base nga sa binabanggit mo, kahit yung kapatid mo parang... Wala nang... Oo, parang hayaan na lang natin kasi wala tayong pera. So doon parang nakastick sila na pag walang pera, let it be. Kumaga, dahil sa nakikita niya yung pamangkin niya na nahihirapan, parang mas doble yung hirap na nararamdaman mo. Pero yung paano kayo? Tama, partner. Yan din ang tatanungin ko, yung pamasahe. Yung pamasahe niyo, ma'am, yung panggastos niyo dito sa Legazpi. Yung kapatid ko po nag-aakyat ng coconut, ng nyog para makaano. Yung pong nakuha nilang pera, yun yung namin, nagastos papunta dito. Buti naman, meron pa rin kayong kapatid na tumutulong din, nakatulong sa pagbigay sa inyo ng pamasahe papunta dito. Kumbaga ikaw yung muna yung lumabas dito sa Legazpi para maglikom ng pera para sa operation dito sa pamangkin nyo. Opo. At paano nyo nalaman na ang Ako Bicol Party List ay tumutulong sa mga kagaya mo? Doon po sa BR. Ayun, may mga marites doon sa BRHMC. Mga pasyente, yung so, pamilya narinig ng pasyente. Tapos, noon pa, alam po na tumutulong yung Ako Bicol Party List. Ayun. So, tama ka dyan, ate, sa mga nalalaman mong yan. Dahil dyan, partner. Wait lang, partner. Tanungin muna natin kung nasa magkano po ito. Nasa magkano? Oo nga pala. Daw, sabi ng nasa doktor. magkano daw?
Yung for stainless po is nasa 286,000 po. Yun yung pong total ng ng sa hospital bill po. Oh, ilang mga nyug pa ba ang kailangan na akyatin ng mga kapatid mo para malikom yung halagang yan? Ha? Hanggang maubos yung nyug sa amin. Medyo malaki, partner. Oo, malaki-laki talaga. Kawawa na yung mga puno, partner, kahit hindi pa pwede, aakyatin na. Aakyatin na. Para lang sa malikom itong 280,000 pesos. Pero kidding aside, ma'am, dahil po dyan, standby, nandito po si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List, para malaman natin kung matutulungan po kayo dito sa alalahanin po ninyo na 280,000 sa operation ng kapatid po ninyo. Magandang hapon, Ma'am LB, Yes sa muli. po, magandang hapon and magandang hapon din kay ate. Hanga ako sa iyo, ate, sa determinasyon mo, di ba, yung alagaan yung pamilya. Swerte ng magulang na merong anak na ganyan. Ang kapatid din. Maswerte yung kapatid mo, yung pamangkin mo na nandyan ka para sa kanila. Total, kaharap mo na ngayon si Ma'am LB. Ano yung gusto mong hingiin sa kanya? Ma'am, magandang hapon po, ma'am. Ma'am, andito po ako para humingi ng tulong po para sa aking pamangkin. Hope po Yes, na. Si Kong Saldi po, naglagay ng fund sa BRSMC. Yun po ay intended para sa mga indigent families, indigent patients na na-admit sa BRSMC or kung ano man yung pwedeng procedure na gagawin sa atin sa BRSMC. Since government funded po tayo, gagawin po natin ang lahat para yung mga pasyente na nangangailangan ng tulong masiro balance sila. Ngayon po yung problema mo sa pamangkin mo, yung pag-pay-stainless, wag na pong problemahin. As per Kong Saldi and per Kong Garbin, lahat po ng pasyente na lumalapit sa atin, wag na daw natin pahirapan. Ibigay na kaagad yung kinakailangang tulong. Ayun, kung tutulungan man lang din, tulungan tulungan na. na. Ano yung kakailanganin at Wag nang pangangailangan. pahirapan pa yung mga pasyente. Ang sabi nga ni Boss Saldi, ibigay na kaagad yung hinihinging tulong kung qualified doon sa mga dapat na tulungan, di ba? Since sa istorya mo po, sa kwento ng buhay ninyo, and then sa nung bata na determinadong gumaling, dahil kahit nga may nararamdaman, nag-aaral pa din, natutuwa po si Kong Saldi sa mga ganyang mga bata. Mayroon tayong educational, mayroon tayong mga ibang programa para dyan. So babalik po tayo sa BRSMC, doon po ako naka-assign, doon po din yung guarantee letter na gagawin natin. Ibibigay ko po yung guarantee letter na permado ni po ni Kong Saldi, na wala kayong babayaran. Ayun! So sa halagang nababanggit niya, Ma'am LB, yun na din po yung Yes sasagutin po. Yun ng na po Ako yung Bicol. ibibigay natin na guarantee letter. And then, upon admission, ma'am, kasi yung hinahanap natin ngayon is yung stainless lang. Yung bayad sa stainless. Upon admission po, nandun pa rin kami. Kung may mga laboratory test, Ayos. mayroong mga kailangang tulong, nandun pa rin po kami. Nandun pa rin kami para tumulong sa hospital bill ninyo. Huwag kayo mag-alala. So, ibig sabihin, yung binabanggit mo, halaga lang yun ng stainless. Yung sa hospital bill, sasagutin pa ng Ako Bicol Party List. Paano naman yung take-home medicine, Ma'am LB? Yes po. Basta available po sa amin yung take-home medicines ng bata, yung mga kailangan ng bata, ibibigay natin yan ha. Huwag po kayong mag-atabiling lumapit sa table namin. Nandun kami lagi everyday sa BRSMC. Nakikita naman po lahat doon. Nasa table 4 kami. Handa po kami umagapay sa mga pangangailangan ninyo. Ayun! So, wala na kayong aalalahanin pa. Maraming salamat po, ma'am. Ayun. Kay Kong Saldi po tayo magpasalamat sa Ako Bicol Party Ayan, List. ma'am, nakikinig po ngayon si Kong Saldi. Ano po yung mensahe mo sa kanya? Maraming salamat po sa tulong na aming matatanggap sa iyo, Congressman Saldico. At sa madami pa yung matutulungan po. Maraming salamat po. Ayun. So, hindi ka nagsisi na lumapit ka sa Ako Bicol Party List? Hindi ako magsisisi na lumapit ako dito sa Ako Bicol Party List at sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. May mensahe ka sa kapatid mo. Ano yun? Ano pangalan nga? John Pamangkin. Jester. Pamangkin. Oo, sa si pamangkin. Rowena? Sa pamangkin mo, itong nasa ospital. Opo, yung magpapa-stainless, ano yung mensahe mo sa... Ano tawag mo sa kanya? Pangalan. Ano nga? Win. Weng? Wen. Sige. Wen, huwag ka nang mag-alala sa iyong iniindang sakit dahil tulungan na tayo ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldico. Ang iyong operasyon ay magagawa Malapit na na. po. Yan. Malapit nang magawa. At ma'am, i-marites mo na rin sa mga kapatid mo na alisin yung mindset na Dahil porket sa hirap,
wala nang wala pag-asa, wala nang ganitong makakatulong. Andyan lagi Nandyan yung ang Ako Ako Bicol Bicol. Party List. Ayos? Ay, right. Maraming Ayan. salamat po sa iyo, ate, at sa iyo, Ma'am LB. Maraming salamat. Thank you so much. At maliban dyan, ma'am, sa natanggap nyo na tulong mula sa Ako Bicol Party List, tanggapin nyo po itong 10 kilong bigas at tinapay mula sa Gardenia Bread. Ito ang tinapay na kahit walang palaman, Masarap! Yun! Ayan, ma'am, kung meron kang mensahe, ano po yon? Maraming salamat po sa kung sa amon po sa Minasbate. Dako-dako na po yung nabulig sa amon pamilya kag sa akong pamangkin na maoperahan po. Yun, dako-dako na bulig. Marami daw, Ganyan partner. magsurumaton. Dako-dako. Arog kan magsurumaton duman sa Masbate. At taga Masbate ka, Ang ina partner. ko. Ang ina ko. Sige. Right, Dako, maraming dako, salamat. marami. Okay. Marami. Oo. Ayan, yan talagang Ako Bicol Party List. Talagang tinutulungan itong mga kababayan natin. Alam mo, partner, pag ganyan na mayroon tayong natutulungan, kitang-kita din sa mukha ni Miss LB ang saya na siya ay nakatulong din, siya din yung naging tulay para matulungan Kasi ang ating mga naranasan naman pasyente. natin, partner, dati na talagang hirap tayo maghanap ng matutulungan. Sa amin po, naranasan namin yan nung wala pa yung Ako Bicol Party List. Diba? Hirap para sa mga dialysis patient na kung saan kami pupunta para humingi ng tulong. Tama. Pero now po, na nandiyan si Kong Saldi, libre ang Libre na dialysis. talaga. Yan! Maraming salamat talaga sa Ako Bicol Party List. At syempre, sa direktiba na rin ni Pangulong President Yes po, yun Marcos na yung Jr. Pangulong NBB, President. yung mga government. Pangulong President pa. Yan si Government President hospital. Ferdinand R. Marcos Jr. at ni House Speaker Martin Romualdez. Alright, maraming salamat. At yan ang mga problema at alalahaning ora mismong binigay ang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corcoran. At ako naman po si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasama.